Tulisan ba amasang arwiban namin marama sila ibagay wala sila tibili pa naman ibagay hawalay na jaway ko tekat sa ba simumay kiron sa hada ba sila maya pa naman su pungin ko ay hatsang yaw na ibagay pa na tungi binabagaloy na na jaway ko tekat ba sisu maya madumagaw siyang biyo Ipai hugi mataba sisu tingile para matilo koy puho ko na magsu luwes sila kadaba lahat na ngay magaloy na na kaya ibagi tawal di kaya bayada ba nina ibagi magkiro ko sinhara ba ibagi tawal pagi na siya hay na lang yung siya na ba ilang kanili kay anak pa rapat ang ilakti di ba pwede sa pay paragi matanda handa-handa nulong pamiksing dyan Pag-ibig ay pandi Lamuna sa umiiba Limaria lamun uibig Imoy Asawi Palinggi takay na suma Layla jamoy sadigi Ayun ang aranatin Sandal sila Singapura Palagi kami Rasumang Layla jagoy sadigi Singawan ikri sathagi Kurun jarena kurun jarena 사랑이 내게 싸워 바라본 사랑이 오염이네 그놈의 살라이 오염이네 빠리는 몸을 따라서도 나를 여기는 나를 딸이기는 Hari
Mapari menonton mana Yai Perese Pemakataran Kasih imang-imang ay panggaling bilang-libaling paling nilupay pa naman Ilay tara matilapay pa naman hubas Suruhay naman nila
Taramathil ko yung Cebu. Maya po namang pamilya na kasi ang sagaragi ito na bibili pa pa. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.